Hello flower lovers, this is Joan of Art and welcome to my channel. And for today's video, I will teach you how to do your own bouquet in a budgeted way. Yes, we are busy, but don't worry, I'll teach you something new. So please turn on your subtitles because I'll be talking in Tagalog and English. Stay tuned! So kung gusto mong magbigay ng bouquet at wala kang budget, ito ng solusyon sa problema mo. Kung tight talaga ang budget, akong bahala sa'yo. Baby's breath gagamit tayo or gypsophilia. Etong Singapore fern, I think familiar na kayo dito. And then, etong tatlong roses na to. Don't forget a paper. Actually, itong ginagamit ko is plastic siya. Pang flower wrapping talaga. Kung wala kayo nito, pwede nyo rin gamitin yung mga abaka na material or any paper will do. And don't forget the ribbon kasi ito yung gagamitin nating pantali later on. And also to make it more presentable. So magsa-start lang muna tayo sa tatlong rosas. Any color will do, pero ako, I choose these 3 peach roses kasi so fresh, bagong dating lang. So, eto na ang kasama kong si Matt. Siya mag-demonstrate sa atin ngayon ng paglilinis ng roses. Gagamit tayo ngayon ng flower cleaner. So, kapag binukas mo yun, meron siyang hole sa gitna and then, ikagat mo lang siya dun sa stem. And then, slide it down. Simple lang. Ang tamang paglinis ng petals, you need to pull it sideways kasi pag pinul mo lang siya ng pa-front towards you, then masisira siya. Later on, makikita niyo yung difference. Matt will show you. But now, we will show you the right way. So, after cleaning, what we have to do is arranging na. So, ready na ba kayo? Let's do it! So, ilatog niyo muna first yung Singapore fern. And then, depende sa inyo kung anong gusto nyong unahin. Gypsophilia ba o your baby's breath or yung rose. And then after that, just lay it all down. And then, arrange it sideways. Of course, kailangan nyo ipakita lahat ng factor. Did you see that? He just pulled it towards him. Then, hindi maayos yung pagkakalinis ng petals. Ang gagawin nating pattern is triangular. Isang roses sa taas, and then 2 roses sa baba. Dun sa mga gitna niya at saka sa spaces na feeling mo is empty, then you need to put the baby's breath. Just see how Matt is doing it. O, diba ang dali? Sabi ko sa inyo magtuturo ako sa inyo ng easiest way kung paano mag-arrange ng flowers. And next, kung paano natin siya isi-secure. Ang pinakamadaling gamitin talaga is Scotch tape. Kasi ikot mo lang siya ng ganyan, secured na siya. Pero kami, usually ang ginagamit namin is rubber band. O diba ang dali lang? Ngayon, ikakat naman natin siya. After that, i-prepare nyo na yung papel ninyo and ribbon. Kasi ito na yung susunod natin gagamitin. So, meron kaming isang buong papel. Ang ginawa ko, hinati ko sa gitna. At yung kalahati, hinati ko pa ulit. And then, check nyo yung pag-fold ni Matt. After that, i-secure nyo ng tape para hindi siya mag-move. And it's easy to arrange. Same thing to do on the other side. O, wala nang kukurap ha. Dito na magsisimula yung magic natin. It's so easy. It's like just counting 1, 2, 3.
makikita niyo lahat yan. Ginawa namin tong video na to para sa mga bagets na magbibigay ng mga flowers sa magulang nila, or sa mga teachers nila, or sa mga jowa. Pero mga kids ha, bata pa ha, huwag muna mag-jowa. Focus muna kayo sa studies, sa parents, ganon. O, diba? Good influence ako. There's no rule in doing this bouquet. Whatever you think you want, you can do it as you like. Sobrang makakatipid kayo dito sa tip na ginawa namin for you. Next time, pag bibili kayo sa mga flower vendor sa daan, huwag na kayong tatawad. Give them chance na kumita, at saka support natin yung mga farmers natin sa Pilipinas. Sa mga first timer na gagawa nito, huwag kayong matakot. Anything pwede nyo gawin. There's no rule on doing this. So alam nyo na kung bakit mahal ang flowers, kasi full effort talaga ang paggawa nito. Also, matagal magpatubo ng bulaklak. And then, get your ribbon and secure it. Ayan, makikita nyo si Matt, walang tumutulong sa kanya. So, might as well train yourself na wala kayong katulong all the time. You need to do it on your own. And then, put the ribbon. Kahit anong process, it's fine, as long as it will make your bouquet beautiful. Just cut the ends para mas maganda lang tignan. And for the final touch, kailangan nyo siyang sprayan ng floral spray. Pero kung wala kayo nun, okay na yung tubig. And this is your own budget-friendly bouquet. Diba ang ganda? So kung nag-e-enjoy ka, please like, share, and subscribe my channel. Hindi pa tapos, meron pa tayong pahabol. It's my friend's birthday, Yusra, so I want to surprise her with my gift. And syempre, from me, very Pinterest ang datingan. Gusto ko is chic wrapping. Papakita ko sa inyo. I don't need to explain everything, I think, because I already showed it step by step on my last video. So, sa mga hindi pa nakakanood, just click it. And you will see the step-by-step procedure on how to do the gift wrapping. So, para bagets naman ng datingan, hindi ako gagamit ng ribbon. I will use this brown twine para medyo earthy ang theme ng gift ko sa kanya.
At syempre, hindi pa tayo nagtatapos dyan. I got this dried lavender and I feel like maganda tong gawing accessory sa gift ko sa kanya. And here is the final look of my gift. Diba? Very Pinterest yung datingan. Ang cute-cute. Diba very millennial and chic? Make someone happy by doing something extra special with love. Diba? Ang ganda. So I hope you learned something from this video today, and don't forget to share, like, subscribe, and ring the bell. Thanks for watching. See ya!